Sumayan ng Espiritu, bang parang kami, malyarin ng katawan at daya ng Ginong Heso Kristo. Bayan bitaw ang pusang loob, king pamaynasan kamatayan. Kinuha na yung tinape at pepasalamat siya gano'n. Pero sa niya bini, karinggay disipulos na tanggapan niya iti kaman at kananiya. Iti kanan ng katawan, kami daw para kaya. Makanya mo naman, kaibat ng apunan, ginawa ng kalis, pasibayo niya, pepasalamat kaya, at pinining kalis, karing kay disipulos na, tanggapan niya iti ikaman at minumpo kanini. Iti kalis ng kanapandayan, indaya ng bayo, at alangamgang tipan, amibubu para kaya kayo, at para karing sakdang tao. Bangketa, ipatawaran na rin kasalanan. Dagdan niyo iti bilang kapigaganapan kanan. Ipasyag tayo